How to install Photoman App. So kapag nag-send po ako ng link sa inyo sa email nyo, ida-download nyo lang po yung app. For example, na-download na natin yung application. So ito po siya kunwari na. So ito na yung mada-download nyo doon, DSLR dashboard, tsaka yung photo booth, no? At yung photo booth na version 6, no? So ang gagawin nyo lang doon is ito po yung DSLR boot na ma-receive nyo, version 6, yung offline. So extract nyo lang po ito. So right click nyo lang, then extract here, no? So kung wala kayong ganito, yung pang-extract, so nandito po siya sa Google. Pupunta lang kayo sa Google, tapos type nyo lang WinRAR download. So ayan.